Hi guys! For today's dinner, I'm gonna share to you our ulam. I'll be cooking tortang talong. So I'll be needing, of course, talong. I'll be using patatas, carrots, sibuyas, bawang, and giniling. Meron tayo ditong salt, pepper, and seasoning to taste. So, basically, igigisa muna natin itong ating pangpalaman, ang ating giniling, itong carrots at saka ang patatas ay hihiwain natin ng maliliit. Yan. Tapos, iihawin natin yung talong and then kukunin natin yung palaman and then kukunin natin yung laman at ihahalo natin dito sa ating ginisa and then ipapalaman natin siya ulit later. Gagamit din tayo ng isang pirasong itlog. So, yun. So, guys, first, mag-ano muna ako. Mag-iihaw muna ako ng talong. Okay? See you later. Guys, habang iniihaw natin yung mga talongges natin, magigisa na tayo. Anyway guys, mukhang marami itong ating mixture ng ating palaman. Yung iba ay gagawin na lang nating burger patty. Lagyan na natin yung ating pampalasa. Pamparami to guys. Guys, dito ako naggisa kasi sayang yung init. Sayang yung kuryente. Kaya dito na rin ako naggisa. So guys, I decided na wag na nating tanggalin yung laman. Ganito na lang, papalamanan na lang natin siya. That's it.
Wow. Hindi ko pala na-capture. Tanga ko. Here we go guys. Ready na ang ating ulam. So, Tikman natin. Ketchup or toyo na may suka. Whatever you like. Ang sarap, grabe. Gayahin nyo ito guys sa bahay nyo guys. Sarap. Ang sarap talaga ma. Grabe, wala kalong biro. Masarap yan. Napakasarap. So ito yun guys pag ano oh. Pag buo. Perfect oh. Pwede pang tinda.